Sige, sayo ka pa. Tapos uwak-uwak. Ganun yan, uwak-uwak. Oh, baka maaga. Uwak-uwak dapat. Hi guys! Andito kami ngayon sa Strawberry Farm. I'm with Demetrio. Ayan o. From our house, it took almost mga 15 minutes lang na. 20 minutes doon sa Tanawan, sa Baguio proper. Going here in Benguet in Strawberry Farm. Ayun, napapakita ko sa iyo. Ayan. May mga pupunta dito, daming tao. Ayan sila. Ayan. Strawberry Farm. Namimitas sila yung makasama namin. Ayun o. Nag-fruit picking sila doon. May mga lettuce din dito. Ayun o, sa may gilid ko. Yeah, daming strawberry. Masarap. Fresh strawberry yan. Fresh fruits. 100 daw sa kilo. Ayan. Talagang kakainin siya para ma-appreciate nyo yung bagong pitas na strawberry. Andun yung mga kasama namin. Namimitas sila. So yung mga Oh, ganda. Talagang nakikita niyo from afar yung mga bahay dito. Diba? Kulay-kulay na mga bahay. Ito oh. I'll flip the camera para makita niyo mismo. Yung talagang strawberry. Nasa ano lang pala sila, nasa lupa lang. Flip the camera. Ito sila oh. Yan. Ganyan oh. Yan yung strawberry. yan strawberry natin. Hindi siya Diba? Namimitas si ate oh. Ah? Magkano po bayad pag pumitas? 500. 500. kilo. Yung ma-experience na ate mga pumitas. Tapos depende kayo rin kasi pipili kung anong gusto niyo, sir. Opo, napipili niyo yung mga gusto niyo, sir. Kung kailan. Per area pala kayo no, yung may Opo, harang-harang. per area. Opo. Bakit bakante yun doon, may brown lupa pa lang? Tataniman pa po, sir. Na-harvest na po yung, yung lettuce. Lettuce yun? Yes, sir. Naka-divide pala siya, strawberry tsaka lettuce te. Ganyan, parang ganyan. I see. Itong strawberry, ano yan? Ilang months bago magkabunga yan? Pag tinanim ngayon? 2 to 3 months. Walang kasama si ate. Namimitas yung Indian namimitas. Ayun, saan mga kasama natin? Naku, nagla-live yun sila kanina. Ang lawak pala dito, no? Ayun, hanggang doon pa sa dulo. Grabe, sobrang lawak. Daming strawberry. 500 para ma-experience. Sige, punta natin. Tara, punta natin doon. Hanapin natin sila. Thank you po Ayun, tour namin kayo dito. Ganda. Ayun may mga strawberry Ayun. Ate, okay ka lang dyan, namimitas? Okay lang dyan. Mag-enjoy ka lang dyan. Pero marami na yung mga hinog-hinog. Oo. Ayun parang green pa siya Ano pa lang yan? 2 to 3 months, pwede na palang i-harvest yung mga strawberry Isang dito. araw lang Ay, ito, may mga lettuce dito Uy, wait lang. Ganda. 3 bunot 50 pesos. 50 pesos. Hala, nalanta na. Ito, na-harvest na yung mga lettuce nila, tataniman daw ulit. Diba? Ganda. Sana kaya sina Helen Rivas, sina Anthony Malanggis, yung mga kasama namin dito, nag-enjoy dito sa pamimitas. Ayun, daming namimitas. So guys, huwag ka tatalon! Ayun, ayun sila. Ayun, dami. Ito, nag-enjoy sila lalo dito. Mas kinikilo nila per kilo 500. Nasa dulo ata sila. Andun sa dulo. Tara, punta natin. Ano ba to? Anong gulay to? Cabbage yan? Walang bunga. Kuya, anong ano to? Gulay to? Broccoli. Broccoli, walang ano? Walang bunga? Ayun. Ito pala yung mga broccoli. Sarap pa naman ng broccoli. Ayun Diyan sila Yan naman. Mamimita sila ng strawberry.
Dito nila nilalagay ha, hanggat hindi pa pwedeng pitasin. Kino-coveran nila. Ayan. Malamang doon sila sa dulo. Nakita mo ba sila sa malayo? Malayo na to? Kita. Malayo na to? Baka doon sila sa dulo. Tara, tara. Doon tayo. Galing, no? Ayan, sa mga gusto pumunta dito sa Baguio para ma-experience nyo, punta kayo dito. Dito sa Benguet. Ang ganda dito. Ayan. Ito yung mga bagong tanim, mga strawberry. Ayan pa. Siguro mga ano pa lang yan sila, weeks pa lang. Kakatubo pa lang. Tapos maganda sila mga harang-harang. Ayan, tapos ito yung nilalakaran namin. Yun. Galing. Say hi! Ayan si Demetrio. Subscribe din ka sa channel niya. Demetrio Dagohoy. Anong channel mo? It's me, damn it. It's me Demets pala. It's me Demets. Ayun. May mga bagong tanim nila. Parang may mga ganito sa South Korea. Pumunta kami. Ganyan-ganyan siya. Nakikita sa malayo. May mga lettuce na dito. Actually, this is my second time coming here. Mainit. Mainit. Na-sunburn ako. Pero ngayon hindi masyado. Mainit siya, pero malamig ang simoy. Anong oras na? Oh, diba? Almost 12 noon na siya. Pero malamig pa rin siya. Wow, ayan ang dami. Uy. Ano ko sila? Ayan sila. Ayun, dami pa doon. Pumapasok ko. Dami sa magitas. Ayun. Ito na lang, meron akong dalang power bank. Iwas lowbat. Ayun. Ito yung mga dinadaanan ko dito. Saan kaya sila? Ayun, no, sa malayo nakikita nyo. Ayun, may strawberry dun. Ayun, no. Dun nagpa-picture dati, may strawberry. Malaking strawberry. Parang sa likod kasi kami pumunta. Doon talaga yung yung bungad. Sige, mamaya na lang ha. Thanks guys for watching. Please subscribe and like. Please comment as well. Bye.